Sama po ang panahon. May parating na bagyo. Dapat pala matukuran ko tong saging, oh. Sayang man yung bunga kung ano, natumba. Yun. Lakatan na green. Hindi siya nagdidilaw. Ano panahon, mga katabs. Tayo maka-garden today. Ang ganda ng sikat ng araw. Tapos ganito. Biglang umulan. May low pressure daw po kasi. Yung sa bukid pag low pressure lang, kala mo signal number 3 na. As ng hangin. As ng ulan. Cold weather. Kahit na ulan, check po natin yung garden natin. Baka po napasok na ng manok or aso. Ayan. Okay naman so far. Lakas yung hangin. Okay naman yung garden ko. Itong sitaw na ito, hindi pa po siya ganun kalaki pero panganabo. Namunga na siya. Dapat hindi siya namunga, hindi ko natanggal yung bulaklak. Wala siya ganyan, pa lang po siya kataas. Kunin ko na po yung kanyang bunga. Kumuha kasi bubunga uli yung pinagbungahan. Dapat ganyan kumuha. Nalaki na yung pechay, oh. Kuha din ako ng okra, pandagdag ulam. Lalaga ko lang. Okay naman. Tapos, titignan ko po yung apple na tinanim ko. Dito. Nag-green na yung down siguro nito. 3 days after kung siyang tinanim. Ano natin? Oyo. Ayan, 2. 3. Isa, ayan, tatlo. Hopefully magtuloy-tuloy siya. Okra. Pang papakuluan. Ito pa. Ayan. Warin sana akong talong. Kalabasa kasi hindi pa maligat eh. Pakbit sana ako. Pang pakbet, may talong din ko, oh. Ay, malalaki din talong. Pwede na siya ma-harvest. Maya, pagbalik ko, kuha ko lalagyan. Tignan nyo ho. Maulan, pero yun. Tinaganan ng panahon. Bagyo kasi. Makuha ko okra. Pang. Ay, magulang na. Pag ayaw na po mabali, magulang na. Isa rin to. Wala nata ako makuha pa madagdag. Ito meron sa ilalim. Yun. Ay, magulang ng isa. Isa rin. Pa-expired na po kasi ito. Ito. Binalutan ko yung ampalaya ko kasi yung insekto, ang dami dito. Ilan lang naman pala man ang bunga. Ay na. Pali. Wait lang. Ayusin ko lang po itong vine. Saging namin. Lakatan po siya na green. Hindi siya nagdidilaw. Tampuhin po yung tawag dito sa Bicol. Hello daw. Ikatab styron. Dito na naman. Ano naman?
Pero maambon po siya. Pero umaraw na. Kukunin ko lang po yung talong. Dadagdag ko po sa ulam namin. Ipiprito ko. Wait. Isda po kasi ulam namin. Kunin ko. Panggaling ko na po ito. Dali lang naman mag-harvest ng talong. Hindi pa putulin ng pinakahawakan pag ingat lang at wala. Patong ko lang. Yung isa mahirap ko yan. Yan. Kuha ko na. May kasunod naman na po. Yan. Yun. Ngayon ako sa may patola kong tanim. Check ko kung may bunga. Para sa sabaw mamaya malalagyan ko. Pero mukhang wala pa. Maliliit pa yung bunga. Ayan yung panahon. Ay, lakas ang hangin. Ala. Ala. Maaraw, pero ayan, maaraw baga oh. Araw. Pero ang sama, biglang humahangin na malakas. Pag sa bukid ka, akala mo nakasignal number 2 na kayo. Wala ang bunga yung patola. Mga nakakanood ng vlog ko yan. Salamat po sa pag-support. Oh, mga madi, tignan nyo naman yung panahon. Mainit na naman. Ganda na naman ng araw. Tapos few seconds, mag-uulan na naman siya. Pero maambon-ambon talaga siya. Init ulan. Kaya ingat, magkakasakit. Kalabasa ko dito. Oh. Nabunga na rin siya. Ayaw nila magpa-pigil. Tignan ko lang yung talong kung tinanim sa akin. Ayun, tumubo na siya. Oh. Dami na rin palang kasunod yung kalabasa. Oh. After ng batch na tong malalaki. Marami na rin palang kasunod na malaki-laki ang bunga. Yan pa. Oh. Medyo maulan. Ito pa pala nakatago. Oh. Oh, pak, nakatago siya. Mahiyain. Madami rin ba? Ito pa pala, oh. Yan. Pala dito. Oh, hindi ko lang nakita ito, ah. Ang dami. Nakakatuwa naman. Bibigyan ko siyang way para makaano siya. Kasi meron dito nakatago din. Nahuli ko na rin nakita. Ay, malaki na siya. Ay, nakasunod, oh. First time ko kasing makabuo ng ganito kadaming bunga. Out of focus. Ayun, oh. Gumagapang na siya palayo. Ibabalik ko po siya dito. Ninet na po namin at ang bigat na. Baka mapigtas. Ito pa. Yan. Ninet. Bigat eh. Sama panahon. Init ulan. Init ulan. Tignan niyo po blue dun. Pero may ulan. Chicks. Ano? Kakain kayo? Ha? Kami oh. Tignan niyo yung nahulog lang yung bunga. Nag-ano kasi, kinat po nila yung mga sanga. Kakaharang na po sa bahay. Dahil bunga, dahil pa rin bunga. Ang dami pa pong nahulog dito kahapon. Yun oh. Tinapon lang ho. Di man kinakain. Yan. Tumpok pa yan. Bunga lahat yan. Dami ano. Grabe mag-bless Lord pag nyo po yung Illinois na variety ng mulberry. Malalaki po ito. Daliri ko. Yan, may hinog na ho. Yun o. Yan. Dami pong bunga oh. Oh, malalaki po iyan.
Yan. Ay, maganda pong Illinois kasi malalaki ang bunga. Illinois po ito. Tapos ito isa. Yan. Illinois. Ito ng okra. Wala, haba. Yan po yung bunga. Ang laki po. Ano, may bunga na rin. Tagal din nagbunga ito. Yan. Ang panahon. May part na blue. Ayun o, blue. Blue. Tapos dito, medyo makulimlim. Hindi maganda ang panahon para magdamo-damo. Maambon. Ito, tinatanggal ko po ito para hindi po lumaki. Mahirap na kasi tanggalin pag malaki na ang mga damo. Damuhog. Kaya ito. Niipon ko rin dito yung mga lata. Wala po kasing truck ng basura or nag-iipon ng basura dito. Po mga lata. Dito po ako nagsisiga ng mga basura na nabubulok. Plastic. Pasensya na Mother Earth. Wala po kayong wala pong truck ng basura dito. Kaya sisigaan lang po namin siya. Tapos mga lata, bote, isang side, nakabukod. Yung replant kong guyabano. Doon po yun galing sa harap na pinakita ko kanina. Seedlings niya na po. Ay, tatanim ko pala yung atis. Yun, ito nga. Tama. Atis po ito. Malalaki po. Tapos ang laki ng laman. Tamis. Kambal pa oh. May kambal na seeds. Ayan oh. Parang kape siya tuloy. Tignan. Kambal. Planong i-replant sa mga gubat-gubat. Sana matanggal ko yung mga gubat-gubat yan. Tatanim ako po ng rambutan tsaka atis. Para sa future ahead, may ha-harvestin tayo. Diba? Let's go! Na po yung atis dito sa isang pot. May ilan lang po nilagay ko dyan. Umulan na naman. Kaya ako ipapasok na uli. Ang ganda na ng kamote. Hindi ko muna tatalbusan to para magkalaman siya. Yan. Ito po Madre de Agua po. Option food for mga baka, kalabaw. Rich in protein po siya kaya maganda siya ibigay. May rabbit po kasi ako dati kaso naubos, namatay na ho. Yan, kamote. Habang wala pang ulan, kasi parang umaambon na. Ayan, lumalakas na pa yung ulan. Naririnig niyo naman po siguro. Maulan na. Tabi muna ako, sa silong muna ako. Tatanim sana ako ng pechay na dun para hindi sayang yung plat dun sa may dulo. Tatanim ko sana. Kasi may pechay pa po akong natira dun sa pot na blue. Yun oh. Sayang naman, lakihan na. Tatanim ko po dun sa dulo na plat. Habang wala pa yung kamatis tsaka talong. Sibuyas dahon din ako. Spring onions. So yun. Soon po magtanim ako ng bawang. Bibili ako sa palengke ng mga tubo na. Naku, lakas ng ulan. Wala akong payong dala dito. Tatakbo na lang is me. Kasi malapit lang naman din ang aking tatakbuhan. Ayun. So naka-cellphone ako, baka mabasa. Hindi man waterproof to. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.